So, gagamit ako ngayon ng straw to remove excess air to prevent ice formation. Hi everyone! It's Rosell Day! Welcome back to my channel! Okay, in today's video, I'm going to share with you tips on how to preserve your vegetables from getting slimy and rotten and gross, ganyan. So, noon, lagi akong nagtatapon ng vegetables kasi nga nasisira lang siya sa ref. Pero ngayon, not anymore kasi I know na how to preserve them. Ayan na yung mga vegetables ko. Nakat ko na siya. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon, ilalagay ko na siya sa ziplock. Ayan. Ito. Okay. Ilalagay ko na ngayon dito sa ziplock yung mga nakat ko na vegetables. Make sure na walang tubig ha. Kung walang ziplock, pwede rin naman yung microwavable na mga plastic, yung transparent na plastic. Pwede rin yun. So, gagamit ako ngayon ng straw to remove excess air to prevent ice formation. Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Kanya, Okay. Sige, okay lang yan. Okay. Okay, ito na, nakalagay na siya sa ziplock. So, bago ko siya i-close, i-remove ko muna yung excess air to prevent ice formation. So, gagamit ako ngayon ng straw para maalis ko yung hangin sa loob. So, sarado ko muna siya. Tapos, dito sa dulo, i-insert ko yung straw. Tapos, hihigupin ko lang. Dapat walang air sa loob. So, ayan na siya. Ito yung green onions, ito yung bell pepper, ito yung carrots ko, tomatoes, and my potatoes. So, ilalagay ko na siya ngayon sa freezer. Sa freezer ko siya ilalagay para hindi siya masira. Okay, here's my vegetables. I'm gonna pop this into the freezer. Ayan. Ilalagay ko lang siya dyan. Ayan. Like kagaya nito. Ayan. Like kagaya nito. Ito yung tomatoes na freeze ko na rin. So, pagka tuwing nagluluto ako, maglalabas lang ako. Like, for example, 2 para ma-thaw siya. Ayan. So,
So, ito yung carrots ko naman. Yung cut nito pang Shanghai at saka pang siomai. So, yun. Depende sa inyo kung ano yung cut. Pwede pang mechado, pang pansit, tapos ilagay nyo lang siya sa ziplock. Ilagay nyo lang siya dyan. So, hindi kayo nagmamadali ngayon. Kasi noon kasi, pagka may gulay ako, nagmamadali ako, kailangan nang lutuin yung ganito, masisira na yung potato, kailangan na yung ganito, lalambot na yung carrots, ganyan-ganyan. So ngayon, hindi na ako nagmamadali kasi andyan lang siya, hindi naman siya nasisira. At saka, nakakatipid pa ng pera. Hindi rin kasi maganda lagi tayong nagtatapon ng gulay. Kasi sayang naman yung pinambili natin doon. At saka, makakatipid pa tayo ng pera. So, yun. So, ilalagay nyo lang siya dyan. Okay na yan. So, yun. So, yun lang. That's it for today. At saka, if you like this video, please give it a thumbs up. And if you're new to this channel, subscribe naman kayo. At saka, so, that's it for today. Thank you for watching. See you on my next video. Good night. Bye.